ing sa Cotabato National High School. Sana kagtamo po at ganito yung dali sa pagkukulat. Amen. Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya ka tinurin. At ang Ginoo, magiging bawal misa, kaya katapang isaban, kaya katapang eskwela, sa Cotabato National High School. At pasalamat tamo naman, kaya katapang kalaturo, at kalubog, para kaya katamo, pangkalita, kaya tamo po maging mayab, at tao, maging mayab, tamo na mga Kristiyano. Si siya tala ng kasalanan tamo, mayat ang kapatuguran tinginu, batang maging karapat-dapat, magpasusi, kanitig manal, ay Eucharistia. Ikang Diyos sa babye, at sasapok king kapilan pa man, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang datang busan ting biga, kapiring maragul, akayupayan at kamalan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Pagligtas at mayaw, darapat, bate, kapagmulalan, magpapalak, ingyato, at king banwa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Diyos may bayang tuto pakaluluwa na katamo, ipapatawa na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, hindi alaman na Diyos. Amen. Manalangin tayo. O Diyos ay kami, ituro mo kayo sanang lugod, karingkalam ang makapaturot kaya kami. Patibayan mo, king kasalpatayanan ni Keka, pati dala mo kayo sana, kay kapanaligan, king makapangako ng pagganapan. Itiyan mo di kapabilitan ni Kilumyeso Kristo manak mo, mabigyan magari ka, pero may itong buking pama Diyos, magtingalan ka. Amen. Amen. Luklok tamo po. Pamamasang iba't king libro ni Propeta Daniel. Habang makakera ko, pwede na ko, at ikit ke ing metong amalikmata. Tityo pingangin iba't king makapadurot, at sa sarpulana ing danom ning dayat malat. Sina kalaringapat ang mga ragul alasip, iba't da karing dayat malat. Ing balang metong karela, makayaliwaya king metong matmetong. Ing mumuna, kalupayang leyon. Dapot atin niyang pakpak, anting agila. Tabang pagumasdan ke, may putput na rin bagyos na. Mita siya ing lasip, at tinalakadyang anting tao. Kay ba't nanika, may yabiyekeya ing kaisipan ng tao. Ing kadwang lasip, kalupayang oso. Makatalakadyang kapamilatan din kayang bitis at tauli. Atin niyang iketan ay atlong tagyang, pilatan din kayang ipan. Ating metong asiwala, sinabi na kayo. Sulong, kanan mo inganggang karning agyumong kanan. Kabang pagumastan ke, lintoya ingaliwang lasip. Kalupa niya ning leopardo. Dapot ting bulot na ating apat tapakpak. Kalupa ra ding karingayo ay ating niyang apat na buntok. At tsukeya inaskening ating upaya. Kanitang malikmata ay ikit ko, tingke ka baning dengi. Ikit ke ing metong abalang mo tao.
Lalapitan ako, makapaduro siya king biga, at mintaya ketang mabibiging kapilan paman, at ipakilala yakeya. May pagkaluba niyang kayupayan, dangalan at upayang ari, banding tao ng sablang bansa, lahi at salita. Suyuwande, ingkayang kayupayan, manatili ing kapilan paman, at ingkayang kayaryan, eyang liwakasan. Ingamano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Paliganyan niya't parangalan, manggaman kapilan. Ulitan tayo po. Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. Ikaw bundok at alimundok, puryan niya yung Ginoo, puryan niya't parangalan, ang gaking alang-aga. Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. Sabla-sablang bagay, tutubong kendi inyago, puryan niya yung Ginoo, puryan niya't parangalan, ang gaking alang-aga. Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. Ikong sibol Mindanao, puryan niya yung Ginoo, puryan niya't parangalan, ang gaking alang-aga. Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. Dayat malat at ilang, puryan niya yung Ginoo, puryan niya't parangalan, ang gaking alang-aga. Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. Lasip king dayat malat at sablang bagay, mabibiyay king Danao, puryan niya yung Ginoo, puryan niya't parangalan, ang gaking alang-aga. Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. Hayop asusulapo king Banwa, puryan niya yung Ginoo, puryan niya't parangalan, ang gaking alang-aga. Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. Sablang animal, malyak at matulod, puryan niya yung Ginoo, puryan niya't parangalan, ang gaking alang-aga. Paligayan niya't parangalan, manggaman, kapilan. Talakad tamo po bang parangalan ng maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Aleluya, aleluya, manatili kang tapat ang gaking kamatayan. Ngalan ng Ginoo at ibeke kaya kain ko raw ng ibig. Aleluya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo manatiliya kayo. Kaya tumubin Pabasa tingmaya pabalita at pang San Lucas. Igaya, kaya ka o Ginoo. Seritane Jesus kareng kayang alagad ing meto na talimhaga at ngana. Lawin niya ing dutong ni Igera at ing aliwakang dutong. Nung akit sunong may dulot, paloy na ing kauran malapit na. Makanyat mo naman, kota nakit sunong mga palyari reting bagay, paloy ing malapit na ing datang ipamagkari ng Diyos. Tandaan niyo, mapalyari naman ing sablangiti, bayo naman mga mate, rektaw mabibiye. Ngayon ing kasalukuyan, ing banwa, ampo ing yato, lumipas lang. Tapos ing amano ko, manatili. Ing maya pabalita, may kaya katakalim nasa. Kapurihan kaya o Kristo, luklok tamo. Maya payapak kaya kayo anak, malapit na yung Pasko.
Yung mo malapit ng Pasko, malapit ng mayari in 2025. Arakal alang klase yan in 2025 na yan, ha? O, parating cancel din klase kasi mumuran. O kaya ating bagyo. O kaya ating influenza like virus. Uling sisikong laringanak ang pong makuku. Kaya malapit na yung 2026, panalangin tamo na sana in 2026, hindi mas maging fruitful ya, kaya kayo anak, lalong-lalo na hindi kayong pamag-aral. Masakit yung mag-aral o takalang klase. Pagkasakit kayong mag-aral o takalang klase, ha? Kung masaya kayo, na saya kayo din, o takalang klase. Balior yung teacher nyo, magkasakit lang. Bakit? Kasi gagawa ng pangalawang lesson plan para hindi kayong online class. At makanaro lang pang nakapag-catch up na rin kaya kayong klase. Ganyan red teachers tamo, laluwa ka. So, mareta. Palakpakan nyo rin teachers nyo. Kaya, yung pekala na kataya, yung kaya Ebanghelyo ngayon, iti tungkol ya king kawakasan. Tungkol ya king kamapupos na ni Yato. Ikaiwanak yung patatakot ko na mapupos na Yato. Dapat kayo tumakot. At itamong kasabihan cycle of life. Hindi iti dudurot yago. Bakit? Kasi, nung lawin tayong dieta mo, o kaya ating maluluma, pero ating bayo. O kaya, ating lilipas, pero ating mumuskong. For example, nanlaring kayong cellphone ngayon. Nanularing series ng cellphone nyo. Anyang ba yung cellphone ko, anak kasaya. Bakit? Kasi muling bayo ya, ane karakal features. Abayo. For example, masanting ya camera. O kaya, 5G ya. Pero, after 6 months, lumanit pa na. Aliwana naman, bayong series, bayong model na ning cellphone. Realidad na rin iti ating maliluma, pero ating bayo. Uling cycle of life. O kaya, kaya kayong artistang Greek kanita, hindi daw usdalan Bakit? Kasi atin na namang bayong lulwala, artista. Alagang pa kanyan. Cycle of life. Dati kami, kayanakan ni. For example, dengan FTC Takeni. Dati makapogi la rin. O dati makasikal la rin. O dati malabong lang pa po. Patulig lang pa po. Pero, ngini, huling matwaling pili, maluluma no itsura ikaiwanak, iba yung itsura ng ininig sapang bato. Kaya, ating maluluma, ating bahyo. Cycle of life. Bakit sabihin kailing cycle of life ay di? Napikala naman tayo kaya katawang Ebanghelyo, yung ginawa yung parabola. At tala rin parabola, ganitong lang istorya, bang kanita, ipakit na itang kayang puntos pinuri ng sabihan. For example, the teacher should. Bang kanita, ay tinsan niya yan, nakituturo na kayo gagamit siyang example, wari. At yan yung example already, bang kanita, itamo, mas ay tinsan kayo sa sabiana ng mestra tamo. Kapag niya yung huling ginuya, gato nga namang mestra. At ang sinabi na, ikaratan ni Ebanghelyo, ting parabola na ni fig tree.
o dutong na ring higera. Sabi na, ana, o bota nga na in fig tree, o yung dutong ng higera, hindi magpulong ni. Sabihan na rin tao nga na, malapit na in kauran. Mayari na in summer season. Kaya, nung pakiramdaman tayo, pinagdam tayo sa lesson, sabihan ng kinumayti, magkahing panahon. Kauran, ayalo, marimla, malisangan. Parte na yan ng cycle of life. Pero, at iyang sinabi, agyan ating cycle of life, ating permanente. At namin yung permanente ngayon, yapin niya kayang amano. Di kayo anak nakiramdam kayo ng amano ng Diyos, o li kayo? Yes or no? Yes! Hindi po man eh. Makiramdam kayo booking cellphone nyo. Hindi, dapat makiramdam tamo ting salita na ng Diyos. Kaya nga nang sinabi, di ka natawag ng Evangelyo, malyari laman din, king sablak at itingyato. Bayo lang mga matering tao mabigyan ng kasalukuyan. Ting banwa at tingyato, lumipas siya, dapat tingaman po. Aliyah. Bakit? Maluluma ingamano ng Gilo. Muna, king Diyos maluluma. Palagay yung Diyos maluluma yan, ha? Aliyah. Kaya nung tinggal tayo nagkanatang first reading, king ula ng Propeta Daniel, nano ing sinabi na, yapin niya iti, ing tao nga ng mabibye kapilan paman. Kaya kamano ng ito, maluluma, uling ang Diyos, maluluma. Katwa, kamano ng ito, maluluma, uling ing amano na ng Diyos, iti, maluluma ing kayang pangako. Kayo anak, pangako kayo, kaya lang kayong pangako, iti yung manggagawan eh. For example, hindi nga po kayo ng teacher, yung na mag-aral ako masalese, uling yung grade 2 ay yung grading period, 69 niya mo, o 70 niya mo, bagsak yan. Pero, hindi nga po ba, samasan ko na po, king tutuki, king pamag-aral ko. Gawan mo. Kaya nga po kilo, karing kayang amado, Teti, maluluma, uling, maluluma rin kayang panga. At katlo, kamano kilo, maluluma, uling kamano ng kilo, dapat tayong gawang. Kaya rin kamano ng kilo nga reti, babayo na katamo. Di kayo anak, magbayo kayo pindeyo. Retang mapanagkas. Mapanagkas kayo kayo. Dapat magbayo na kayo. Retang malaram. Dapat magbayo na kayo. Retang mapakopya. Dapat magbayo na kayo. Retang mapakupit. Dapat magbayo na kayo. Retang mapakandot ang kung mapanubok. Dapat magbayo na kayo. Yung salita ng Diyos, parating pakiramdaman. Kaya tinggita mo takal magbayo. Pero, ating di babayo. Sana, pag piniling cycle of life, iwan at ipamagaran yung kay King Sapang Bato National High School. Ingamano ng Diyos. Uling ng Diyos, iti maluluma. Ipangako na, iti mapapakli. At ikayang amano, babayo, nakatao. Nalakat na kayo, anak. Manalangin takiya para king sadlat ng pamangailangan at para king pamangailangan ng pabilo kayato. At natak manalangin, Ginoo, pagkiramdaman mo, ing panalangin ni, kita nga po. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin ni.
Para din Santa Iglesia Katolika, anting pugad ng kabiasnan, apalaganap na sa iti karing sablang bansa. Ban akilalare, ing miglalang ting sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ipanalangin din. Para ka rin pamuntok sibiko, ing karelang katapatan at dedikasyon abayong lipunan, apasalamat king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ipanalangin din. Para ka rin daralan, kasakitan, ing karelang pamagdusa, maging anti sanang mabisang pataba, apamumunga, karelang labis-labis abunga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ipanalangin din. Para kay kataman, kapilanman sana, tamahan lalo, o diririya karing aliwa, nune mag-obra kang matalik, king dake, na ni ubasan mi pagkatiwala, kaya katamo, ipanalangin tating Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ipanalangin din. Yeni, aduan tamo ing salilitang kapag nasabi. Hoy pa, kaligayan mo, imakunga kaming takal, maganap sana iti kapagdalataning dalapit ning pamikugnayan, ting Eucharistia, pang Kristo, at yung mga anak at kinumi. Amen. Amen. Luklok tamo po. Lagi kayo kabataan, ikinatamong daw sa Panggabihan na paring Diyos, ikpangludos kayo kaya. Tanggapan niyo sana ng Ginoo ikaw, karingaman mo, Puri kaligaya ni kayo ni kasagala, bilog ni Santa Iglesia. O Diyos yung lugod, iting sakripisyong iyang pamli, anting kapamintuan, inutos ni, idayo na sana ang pangako, king maging tapat, king kirang amano, itiyadwan mi kapagiratan ng Kristong Ginumi. Amen. Ginoo manatili ang kayo, Eka, puso yun. makatas na lang. Pasalamatan tayong Diyos sa Ginoo Iti karapat dapat at matuloy. Salamat at matuloy ng pasalamatan na magparatit ng magkarino ipa. Diyos sa langagat, lutos mayupaya, king kaliselugod, pag nasyasyan mi, kayang kamatayan, king mabiyang kasapatayanan, pagpasyad mi, king pamanyong binangge, king anak, mga panaligan, panay mi, panyatang ng mitong paligayan. Ulinita, pamberin sa blang puro rin halidas na rin king manuwag, alang tukna at naming pupuri. Banal, banal. Galing Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmuin banmo at inyato kikiyang ligaya. O sana king karatas-katasan, mapalit niya daratan kilagyo ng Ginoo. O sana king karatas-katasan. Sunet
kaping banal o ikpa, ikay palipataning sa belang kabanalan. Mulingita pa talang bumi, papagpanalan mo na rin kaninting ang buning Espiritu mo, ang parate kami, rilang kwan at ya, ng binuting Yesu Cristo. Kaya binaw kusang loob, ting pamaylas at kamatayan, ting maning pinape, may pasalamat siya keka. Piraso ne, binyene ka rin kayang disipulos at ngana, kung nangyay kayo man at kananye, iti ka na kong katawan, abidawon para kay kayo. Makanyan muna gapunan, ingwaning kalis at pasubayang te pasalamat keka. Ning kalis ka rin kayong disipulos at ngana, ikayo nga at minumpo kaniti, ning kalis ka na akong daya, ning daya ning bayo talang tipal, kami hubo para kayo at para ka rin sa bilang tao, bakit kami patawaran na rin kasalanan, dapta nyo'y ti bilang kabigaga na kakanang. Misteryo ning kasalpantayanan. Ngini kakanan niya, naging tinapi at minilog kaniti kalis, kaya kang kamatayan, kaya kami ang papasyad, hanggang naging datang kaking, kaya kang ligaya. Kaya ngini ganakan miyo, ikpay kamatayan at pakayubi ng nebe, ning anak mo, darami ang kaya iting tinapi, ning biyang pagkalis ng kaligtasan, laiming pasalamatan kaya, ning papalirian mo kami matampang tarakadarapan ubang sukuyo kaya. Kapag pagkabami ko namang pagabwa mo, ni kami asan ng isulo-sulo, di katawan at dahil Kristo, tipuna ng kami anting metong ng panalay Espiritu, ganakan meoy pa, sa iglesia makalaga at king meto, yato kang di ka natin kinugod. Ang benang, leo, na tiya kaming papa, na retiro yung kaming obispo, sa Blakpari ang punday na po. Ganakan mo lang naman ng kapatid ng Pepe naman at Manila ay supling ang kores at lang niya mo naging, tanggapan mo sa aking maligayang mong harapan. Pakaluan mo kami nga, gawin mo kami nga, karapat dapat magdamit ng belang hanggang, pakayape ng Maria, yung Birhen ng Diyos, ang belang si Jose, at kayong esposo, pambering sa blang apostol, ang kores at lang banal, at inupat king malmong kaburian, yung kaya kapaning panawal, kuriyan at paligayan, kapamilatan ng Kristo, kay mga anak. Ing kapamilatan ng Kristo, pamilat kaya, ipagpaipayang tutun, kagong ning banal Espiritu, pupuriyan at parahalan, ang gaman ikalanangga. Hindi po manalangin tao, hindi po mapadaligan, ano po tingig pa, karing amalong tiro na kaya patamo ng kino. Kita ka na ng mga ditahan. Hindi ko maligpami.
kami, aking kasawapaling kitong pangalulog, para tigil ikapos ng kasalanan, at tinigtas at kapaligaligan ka mga manay. Kami maligayang kapanaligan, Panyatang ng Yesu Cristo, kaya aming kalapangapos. Uling Ulit kaya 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 magamanting alangga. Kami Yesu Cristo, sinabi nga rin kaya apostoli, kapayapan na lang kung kayo, kapayapan kung mabiyat kayo. Nemo sa baligtad, ni kaya aming kasalanan, ni kaya aming kasalanan, ni kaya sa iglesia, kapayapan kaya kung bilugan at pangking kaburian, kung ikapabigyan magari, pagkamunting na lang aga. Amen. Kaya paling kinuparati sa nang manatili kaya mayroon, At kaya ka ating makita mo kung giling pinapami itong tago, ng kapayapan kaya mayroon, anak, Kordero ng Diyos sa milalakoging kasalanan niya, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakoging kasalanan niya, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakoging kasalanan niya, ibigay kaya kami kapayapan. Noy, kinutang Yesu Cristo, ang Kordero ni Diyos, Ginoo, Ginoo, patanggap kaya ka dapat ismeman kumayap na ako. awan at dayang Kristo, dala nakatakal sa ating kailangan. Amen. Let us take first communion. Let us take first communion. Natili kayo sa kalunan. Yata kay Catholic, kaya lamang communion ni anak, kaya lamang Catholic, kaya lamang communion.
masigla, mga di kayo, tinggal kay Jesus. Mga di kayo kaya. Lalakad na kayo, anak. Manalangin tamo. O lubos may ipaing Diyos, kaniting Eucharistia, pigtalon mo kay kami, ting tula ning pamatirake, tingge mo. Papanagpilian mo kay sana harapan mo, na mo sana ipaing tulot, ting ikawani kami keka, itiyan wali kapaganataan ng Kristong Ginumi. Amen. Ino, manatili kay kayo. At kaya ka, at At isundan kayo ng Diyos, may paing tuto. Mauros kayo, ilagyan ng ipa, ang anak, at may banal Espiritu. Amen. Amen. Ibisa mitawan ng